pinsan kayo, magkadugo kayo, no matter what, kayo at kayo pa rin magtutulungan. Diba? God bless you. Kaya umiyak. Iyak. Hila ka na siya. Salamat. Mag-hila ka. Mainit-init na hapon. Padalaw ako. Makikiblog. Oo. Ay. Parehas nung sa ano. Sa tindahan. Hi! Pwedeng makadalaw. Wala namang magagawa. Nandito na po ako. So, no choice na sila. So, ito na yung bahay nila. Pudoy. Hindi ka na nagpupunta doon. Tayo mo na pumunta doon. Kasi na kasi yung ano nila eh. Klase. Lumabas sa klase. Si Diday po, siya yung kasama ko rin doon sa store. So, kasi nga, yung sahod niya is 50 pesos lang po. So, ang gusto niya, gawin ko 55. Charot. So, alanganin na si schedule. So, ito na yung kanilang bahay. Aya, wow. Ang bahay nila Pudoy. So, ito na yung walling. Di ba parang ganito yung style ng sa ano natin? Sa tindahan. Magdo-double walling ka. Double walling. Ay! Ang taray! Kaya ba? Oh, noon, kamusta na yung ano mo? Pilay mo? Okay na? Ang asawa po ni Diday. Sabi na pilayan na ano ka nga daw. Napilayan na, naipitan na ugat. Ano ba? Infection lang. Infection. Infection? May sugat, nag-ano ka sa baha? Ah. So ito yung kanilang bahay. Etong ano na to, nandiyan na talaga yan. Pudoy, itong tungtungan. Nandiyan na talaga siya. Meron na talaga yan o bago? Bago. Bago tong ito? Daan na. Ah, dati na. O kasi nga tumataas yung tubig dito sa gilid. Ay, fuck. Oh, ang daming grocery. Sana all. Oo. Asan na yung sabon? Wala na. Ah, tapos mag-aakit ka. Ganito talaga. Hindi, may Tapos ilang kwarto? isa lang. Ah, isang room. Ah, mababakante lang yung... I mean, magiging available lang para sa inyong dalawa kapag wala yung mga bata. Ay! Sana all. Dito na yung inyong abuhan. Hindi ba hindi nyo na lang hiniwalay abuhan? Diba? Sa labas. Nilabas ba yung abuhan? Ah, sa likod? Tumataas yung... Tumataas yung tubig dito sa likod? Dahil sa palayan o ano? Hindi naman. Dito. Yung ano lang, yung ganun tubig pag yung ulan lang. Ah, so dito papunta. Ah, kasi nga walang ibang drainage. Yung tubig. Oo nga, ba't hindi nyo nalang nilabas yung abuhan para hindi mausok? Aso na kasi. Ha? Aso. Naog kasi. Aakit ba? Bakit baba pa? Kasi Tuhod. Oo, ngalay na siya mag-akit baba. Eh di magpa-elevator. Agogi ay. Ay, di CR. Ay, ano rin siya? Gigibain din. Papalit ng bago. Ay, di maganda at least. Oh. Taray, social. Tapos, ang flooring, plywood na siya. Magpapatiles ka daw. Ha? How true? Nagtatiles si hubby mo. Kasi, Ah, yung dati, mataas dito. mas Nagawa namin dahil sa yung ano na, dito ba, para yung sukat kasi. Yung sukat. O hindi, pero maganda talaga to. Feeling ko ha. Kasi hindi to basta-basta kinakalawang, di ba? Ito pong ano natin, hindi basta-basta kinakalawang. Lalo na yung labas niyan kasi meron na siyang paint. Ba't hindi na lang yung kagaya nung sa atin, yung blue? Kasi daw yun, hindi raw yun anuhin ng kidlat. Pag blue. Hindi raw tamain ng kidlat. Alos kasi lahat dun sa ano, kinukuha namin. Naubos na. Ah, so yun na yung may stock. Naubos na guys yung pink. maklas to lahat dito. Dahil kuha na ano, Nasa Kabog. vlog. Magkikisami ka rin.
Ano man? Walang tayong kan pira. Wala na. Di sayang naman Bayad. kisame na lang. Kasi parang yung init ba? Sa bagay may mga puno kasi dito, di ba? Dito, malamig. Oo, Dun sa amin, hindi kayo malamig. Yan ang paguna ng ano, bahay. Hindi yun sa inyo Tayo naman. tapos magbayad. Hindi Ba't ano ba sabi ni Brenda? Di ba ano niya to sa'yo? Oh. Bigay niya to sa'yo, regalo? Hindi, wala ko kabalo. Hala. Nininervous si Pudoy. Si Pudoy, pag ilang ka Pudoy sa inyo magpipinsan nila Brenda? Di ba sa side ka ng De Leon? Oh. Pang ilang ka sa magpipinsan? Sa inyo ba? Discussion kami. Hindi, pang ilang ka, di ba sa inyo, lahat-lahat kayo magpipinsan? Ay, hindi mo alam kung pang ilang ka. Pero sa inyo magkapatid ni Diday, ko ang panganay? Hindi. Juan. Pang 5. Ha? So ilang kayo? Anim. Okay. So dalawa lang kayo ang nandito. Siya ang bunso. Si Diday mo. Tapos, nandun yung isa. Tapos yung isa nandun sa San Siglo. Okay. Yung isa naman nandun sa Manila. Etong lupa nyo na to, sa inyo na to? Opo. Sa inyo to? Sa magulang nyo? Hindi, sa amin lahat ito. Sa papa ko ito. De Leon? Hindi, sa ilan. Si mama mo ang De Leon pala. Isa yung kapatid ko nandun sa CDO. So itong hilera na to sa inyo magkakapatid? Opo. Doon, pagtagpalong. Ito, paano itong kabilang? Napalit yan eh. Nabili na, nabenta. Nabenta na. Maganda. Tapos yan, ano na yan, magiging ano yan? Ano magiging lagay sa gilid? Yung isang peso doon. Medyo palalaki lang yung CR ng kaunti. Paano ang CR nyo? Isang dumihan tsaka isang paliguan o isa lang? Isa lang. Di ba? Para sana pwedeng magsabay yung ano. Dito yung... Pwede maligo dyan. Kasi ang tubig nyo, ano rin, sa bukal o diretso sa ano? Kama na siya, kanin sa... Kagaya sa farm. Oh, Yung may pinang Opo. sinusupply ng gobyerno. opo. Okay. Halika tingnan naman natin yung bahay mo. Yung sa'yo ba nasimulan na? Hindi pa. Halika tingnan natin. Ano bang aayusin? So hindi na kayo kumuha ng ibang maggagawa, kayo na lang. Tulong na lang kayong dalawa. Yung isa, si Junjun na labaro. Yung isang kaibigan. Halika tingnan natin yung bahay mo. Doon naman tayo sa kabila. Ayan, dito naman sa kabilang side is yung bahay ni Diday. Diyan ka lang. Mamasyala kami dito kasi ito na rin yung tsura ng bahay nila. Ayan yung kay Mia na bahay. Actually, dapat dadalaw din ako dyan. Uy, ang dami mong halaman na ganito Maganda. Tsada. So, ito na yung mga kahoy. Ito, sa'yo to. Opo. Parehas kayo, hati. Pag kumulang yun sa kanila, Pwede yung kuha gumawa. sila, Hindi ba yung kapag umulan? Oh, Wow, uy, pasok na ako ha. wala pa kasi akong kakuha nito. Okay lang. Yung kalawasan ko. So, paano to? Kung ano, Paano plano? Gigibain ulit lahat? As in, halos dito po, may papalitan. Okay lang. Ito, papalitan tong itong sahig. Opo, palitan to, tapos ito na yun. Itong Ang kusina. CR, papalitan din yan sa dinding kasi kasi. Opo. Okay. Ano yung bukal? Hindi. Andyan na rin yung Poso Negro. Opo, dyan. Okay. Tapos, bakuran. Nalagyan ng bakod ba? Pader. Opo. Ng Then, cover. magkan ako ng isa nito. Kasi, Na pinto. iba doon sa pikas kasi, Hihiwalay na yung CR. pero mas tsara magtunay prutan niya na yapon sa pikas. May sariling pinto sa labas. Paano yung itong lutuan mo? Ang gani, Diyan pa rin o ilalabas mo? dito lang ako nang ikaw nani kay aso manggod na ba? Ba't hindi mo na lang ilipat kasi, nakikialam. Hindi naman po siya nakikialam. Suggest lang po. Kasi ba, yung
usok, ayan oh. Opo. Kasi di ba pag nagluluto ka, pumapasok hanggang dito sa loob, sa kwarto. Pero hindi naman yan ano kung ito dito yan mailagay. Ililipat. Opo. Hmm, Tapos yung lahat ng bubong lisdan. papalitan. Opo, papalitan. Oo, kasi syempre, matagal na din yan di ba? Yung ano, yero na yan, doon pa yan sa Kimaya. Sa bahay namin luma. Ah, yung dati yung bahay. Opo. Tapos, anong plano mo sa kwarto ninyo, ng mga bata? May iba rin silang kwarto, pagagawan sila. Yan lang. Ah, isang kwarto lang. Opo, tapos ano yan, kanang i-down yan. Ibababa. Ganun. Ipapantay. Opo, ipapantay. Mm-mm. Yan. Hindi kasi ako nakakang parang nahilo ka ako eh. Yung anak ko lang magkan dito, hindi niya na ano. Tsaka isa rin po yun sa dahilan kasi nito ni Dide, kaya hindi rin siya nagpatuloy na dun sa tindahan. Gawa ng yung schedule nung Yung anak niya. Sa Sa school. bunso ba? Diba minsan alas 11, alauna. Asunsi na. Alas 11 na ng umaga. O, umaga na siya ngayon. Tapos, alas 11 na siya uwi. Hindi na siya alas 10 na yan. Hindi na, alas 11 na kasi. Hindi nakakayanin. Opo, hantod sa mauman ang klase. Matapos, Opo, matapos. binantayan mo na doon para isang Opo. sundo. Kaya kasi, umiiyak kasi. Mm. Eto, paano itong tubigan nyo pala dito sa labas yan? Kasi may ano dyan oh. Ano yan? Tubig ninyong lahat? Opo, lahat. Diyan sa kapitbahay namin. Sa community. Opo. Dyan na nag-iigib. Oo. Dyan naglalaba lahat. Opo. Pero lupa nyo pa rin yan. Opo. Ah, Gikan na doon, ma'am siya, dyan sa may kapatid ko na bahay, sa amin yun din. kapatid nyo rin yan. Opo, yung Pero okay naman yung bahay nila. giba din eh. Ano sabi ni Brenda? Hindi ko po alam. Hindi pa sila nakapag-usap. Kami lang ang naunangan lang kami. Nasabihan ni Brenda na ipaayos. O hindi, sa akin lang hindi ako siya lang ang, Si Pudoy lang talaga. opo, kasi staff siya eh. Oo. Akala ko, Tapos wala, nung dumalaw dito si Brenda, hindi, si Pudoy ang dumalo sa akin muna. Akala, sabi niya nga, kanang ipedidos, sabi niya, ito, yung mga niya, kung ano man, kanang i-repair daw ang balaya po nimo, apilang ako, kita daw dua, i-repair daw. sabi ni Brenda. O, yun ni Brenda. Kung ano man niya, i-repair, walang ko na yun sa iya, wala ako nagsabi sa kanya, Dahil? Nahihiya kasi ako. Okay. Doon na ako sa mayaan na talaga pag ganyan eh. Kasi syempre, pamilya mo na to eh. Iba pa rin yung masasabi mo na sarili niyo sikap mag-asawa, di ba? Totoo naman yun. Mahiya. Mahiya lagi talaga pag ganyan eh. Kaya, sabi nila noon sa akin, yung repair daw yung bahay namin. Hindi naman ako nagkundi. Kaya mahiya naman ako sa... Ano ngayon ang masabi mo na, napakagandang pamasko nito sa inyo. Opo. Di ba? Kasi Laking syempre, tulong po. lalo na ngayong Pasko, may maganda na kayo, mas maayos na ulit yung bahay niyo. Maayos naman na po talaga. Kaya lang, kailangan lang po din talagang mas ayusin pa. Opo. Mapalitan na yung mga bubong. Bubong na masira. Tumutulo na din yung iba. Opo, tumutulo tingnan mo yan ang siyo. Diyan sa gilid. Opo, ako nang gisuksukan na para tumulo. Oo, yan. Itong Opo, polycarbonate. opo, dito rin po. May tulo din. Para yan ang sasalo papunta doon sa tubig palabas. Mhm. At least dapat mas maayos. Dito, dyan, may planggana dyan. Kasi Natulo tumutulo dyan din eh. dyan. Dito, Saan ka natutulog kayo mag-asawa? Tapos yung dalawang bata? nga, pag kami dito, sila dyan. Ba't hindi mo na lang di sila gawa ng kahit maliit lang na kwarto nila? Diba? Wala pa. Or parang Bago pa kasi kami nakatrabaho. nakabalik. Opo. Kasi yung husband mo, na-infection. Ano ba yung paa niya? May sugat. Hindi, masakit yung una niyang masakit yung Paa. Ito. Sabi ng doktor, na-infection kasi lumubo. Namaga. Oo, namaga. O, lumubo kasi gamot. Nagnana na. Oo, Pero ngayon okay na. okay na.
So, ayan na mga ma'ams with Diday and sa kanilang bahay ni Pudoy yung mga pinsan ni Brenda. So, hopefully this Christmas, mahuman naman na yan no, bago magpasko po. Opo, yung dumating bukas yung dalawa kong Dalawa kapatid. po. Tutulong sila Opo. gumawa. Okay. Yung puro lalaki po. Ay, maganda at least, di ba, magtutulungan pa rin kayo. Opo. Ayan. So, as you can Kasi see, nako, kaming ano sa labor. Opo. Yun ang mabigat. Isa sa mga mabigat talaga yung pang labor. Pero, good thing at least may mga kapatid kayo na tutulong sa inyo para sa inyong bahay. And for that, nako, abangan ninyo ang iba pa mga updates sa kanilang mga bahay. Diba? Babalik ka pa ba dun sa eatery? Hindi na. Ayaw na po niya talaga kasi gusto niya talaga 1,000 na po siya a day. Hindi, okay lang yan. Tapusin mo na lang muna to. Mag-focus ka muna dito sa bahay ninyo. Mas kailangan nyo talaga to. For sure. So, malay mo, maging maganda yung ating income. Makapag-share din ako sa'yo kahit paano. Di ba? Ha? God bless you. And again, thank you so much to everyone na nanonood ng ating mga videos. And of course, to Brenda Mitch. Sa yung pinsan. Ano masasabi mo? Thank you. Maraming salamat sa tulong sa amin. Kahit ganito kami. Na, wala kahit lang. Pinsan kayo, magkadugo kayo, no matter what. Kayo at kayo pa rin magtutulungan. Diba? God bless you. Kinauiyak. Nag-iyak. Hilakan na siya. Salamat. Oo, magilak ka. Hilakan na siya.